bawat bansa ay may kani-kaniyang patakaran kung paano sumali sa Miss Universe. Sa Pilipinas, kailangan mo munang maging Binibining Pilipinas winner para i-represent ang bansa sa Miss Universe. Sa Binibining Pilipinas naman, may application period silang sinusundan. Madalas, isang buwan ang itinatagal nito. Ang application ay pwedeng i-download sa kanilang website at kailangan mong ipresenta yung proof of citizenship, kung totoong Pilipino ka nga, residency, college o high school diploma, medical certificate, certificate of good moral character, isang full body at isang close-up na litrato, parents' consent kung hindi ka pa 18 years old, dahil ang age requirement kasi ay mula 17 hanggang 26 years old, hindi rin nila tinatanggap ang kasal na o nagdadalang tao o nagkaanak na. Halos parehas rin naman ang proseso sa Amerika. Kailangan mo ring manalo bilang Miss USA para mairepresenta mo ang iyong bansa sa Miss Universe. May mga bansa naman na tulad ng Australia kung saan hindi nila nakakayang magpadala ng representative sa Miss Universe kada taon. Mula taong 2002 hanggang 2004, ang representative ng Australia ay galing sa AdPro Management Group. May mga bansa naman na kahit may national beauty pageant ay hindi nakakayang magpadala ng representative dahil sa issue ng pera at pagkakaiba ng kultura. Noong bago-bago pa ang Miss Universe, sa pre-pageant pa lamang ay nagtatanggal na ito ng mga kandidato. Kaya sa mismong coronation night, ang mga finalists na lamang ang magko-compete para sa nasabing corona. Noong taong 2000 naman, tinanggal na rin ang question and answer sa semifinal round. Sa darating na Miss Universe 2016, may mga pagbabagong ginawa ang Miss Universe organization. Sa preliminary competition, pipili sila ng top 12. Mula sa 12, pipili sila ng top 9. Ang top 9 ay manggagaling pag pinagsama-sama ng score ng mga hurado kasama ng fan votes pagkatapos ng swimsuit competition. Ang top 6 naman ay manggagaling sa pinagsama-samang score ng judges at fan vote pagkatapos ng evening wear. Sa top 6 lamang magkakaroon ng question and answer. At dito na rin malalaman kung sino ang mapapasama sa top 3. Ang tatlong natitirang kandidata ay hindi na rin bibigyan ng pagkakataong magsalita o matanong pa ng mga hurado. Kaya good luck sa ating 86 candidates pagdating ng Lunes. Para sa special report ng Alamba News RH49, Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.